araw po sa inyo lahat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may Dr. Edil Santos Avenue sa Parañaque City. At mga amigo, pumipick up lang po tayo ng ating mga kasamahan sa trabaho. At mga time check po pala ay alas 5:45 ng umaga. Ayan, 5:45 po ng umaga dito sa ating area o sa ating bansa. Ayan mga amigo, at susunod po natin pick up doon sa may tapat ng Manila Memorial sa Parañaque pa rin. Siyempre, Dr. Edil Santos lang po ang area po natin ngayon. Pipick upin po natin, bali 4 lang po silang pasahero natin sa umagang ito kasi lahat po ay nakalive or yung aming boss po ay nasa out of town kasi meron silang hiring yata doon sa Tacloban City. Ayan, at saka yung ating ibang nakalive kasi medyo masama raw ang timpla, kaya ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga amigo dito sa Dr. Edil Santos Avenue sa Parañaque City. Ayan, at bagamat maaga at hindi pa nakakapag-almusal ang inyong amigo, tuloy-tuloy lamang po tayo trabaho ng trabaho, buhay driver po dito sa Maynila. Ayan mga amigo, shoutout muna tayo sa mga amigo nating OFW. Saan sulok man po kayo ng mundo naroon, ingat-ingat po tayong lahat at mega love shoutout po sa inyong lahat. Ganon din po sa ating mga silent viewers, maraming salamat po at bahala na po ang Panginoon sa inyong bahala na po ang Panginoon sa iyong umanting kabutihan, sa mga kabutihan po ang inyong ginagawa. Ayan, at ingat-ingat po tayong lahat sa ating mga kaibigan, mga amigo, ang subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, ingat-ingat po tayo sa lahat po ng mga amigo nating drivers dito sa Metro Manila, mga riders po, mga amigo natin mga riders, ingat-ingat po tayo. Huwag pong pasaway at huwag pong masyadong agresibo sa kalsada. At medyo pasensya na po doon sa isang riders na medyo hindi natin nagustuhan yung ginawa kanina sa atin. Ayan, mega love shoutout sa iyo kaibigan, at sana huwag kang pabigla-bigla sa kalsada kasi kapag ikaw ay na one time mahirap na. Okay? Samahan niyo po kami sa aming pag-travel hanggang doon sa opisina sa Makati City or hanggang kahit sa may pikutan lamang. Ayan, tuloy-tuloy po tayo mga amigo at ingat po tayong lahat.
Ayan mga amigo, dito na tayo sa may Manila Memorial at malapit na natin may sakay yung pangalawa natin pick up. Ayan at nag-aantay na po siya sa atin na. Siguro napakaaga kasi nito pumasok na pangalawang pick up natin. Lagi hindi siya nalilit sa ating mga shuttle. Sa ating shuttle sa araw-araw ng pagtatrabaho. Ayan na, mega love shoutout sa ating ulit. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan na, nakasakay na yung ating pick up at go! Abanti na po tayo. Nag-pick up po ay sa sukat na naman. At sa may sukat interchange po tayo magpipick up ng pangalawa natin pipick upin. Ayan, samahan niyo po kami ulit sa ating pagta-travel. Ayan na mga amigo at amiga, nandito na po tayo malapit sa may sukat interchange at pangatlo natin pick up to at susunod po na pick up natin ay sa Bikutan na. Kaya ito pangatlo natin at sigurado nandiyan na to sa pangatlo natin pick up sa may sukat interchange. Ayan mga amigo at amiga at magandang araw din uli sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. At may galap shoutout po ulit sa ating mga subscriber, mga silent viewers po. May galap shoutout po sa inyo. At dito na po tayo. At medyo naaabala lang tayo ng konti ng mga tumatlo. Nagko-crossing na sasakyan. Ayan, sukat interchange po. Nasa Paranaque pa rin tayo. Pagtawid natin ang tulay, Muntinlupa na po yan. Ayan, tatawid na tayo ng tulay. Ayan, shoutout po sa mga taga Muntinlupa. Ayan, nandito na po tayo sa sukat Muntinlupa City. Ayan, sa kabila po kasi yung dinaanan natin ay Paranaque po yung sukat Paranaque City. Ayan, nandito na po yung ating third pickup. Pangatlo nating kasamahan sa trabaho. At shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sakay na po yung ating pangatlong pickup.
Go, go, go! Next pick up, Pikutan Interchange. Hanggang doon na lang siguro muna yung video natin sa Pikutan Interchange, mga amigo and amiga. Dahil medyo mahaba-haba na yung ating mga videos. Ayan mga amigo at amiga. At papatayin muna natin dahil nandito na po tayo sa South Luzon Expressway. Northbound po tayo, northbound. Galing po tayo ng Parañaque. Northbound na po tayo ngayon na mga amigo at amiga. Sa ibaba po tayo, hindi po tayo skyway. Kasi pag sumusundo po tayo, saka po tayo dumadaan sa Sukat Pikutan. Ayan, at pagpauwi po, saka tayo nag-skyway. Sana po patuloy po itong maliwalas na panahon at hindi na po masyadong mag-uulan. Ayan, at samahan nyo kami sa aming pagbiyahe mga amigo at amiga. At pansamantala at bye-bye muna. I love you all. Ayan mga amigo at amiga, nandito na po tayo sa may sukat sa may Pikutan na toll gate. At pipick upin na po natin yung pinakamuling pick up at susunod po na pasok natin uli ng toll gate, hindi na po natin i-video yan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. Ayan, shoutout po dyan sa isang PNCC traffic enforcer na nagagalit sa atin. Shoutout sa tayo, kaibigan. At ingat-ingat sa pagmamaneho. Ayan, bye-bye po. Love you all. Hanggang dito na lang po ang ating video. Ingat po tayong lahat. Thank you.